Kuya nga kung anak ni Jindan inyong ikoy-koy. Yummy. Dalawain ko na. Kuya nga kung anak ni Jindan. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong ipangita na pudno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong ipangita na pudno. Sa impangita ni mo sa... $2,000 later. Ladies and gentlemen, welcome po sa aking panibagong edisyon na Mukbang Classic, baby. Yeah. So, aking inumukbang karon is pizza mo. Pasta mo. So, nakoy buy one take one is 380 ngayon kasi plus donut. We love it donut. 120 ni donut. Kabihan na para excited. Pero tago din ang mga kalika. So kung din yung kanihing papalit na na 20 nila percent. Let's fight out. Ika dito donuts. Kung gusto sila, mudating ang kapangyarihan. Ang buong mundo mutikot sa dagat. Kita na. Wala na kong donuts. Da! Oroy! The donuts is the donuts. Yummy. But. So, pizza mo. Pizza mo. Nagpuyo ang akong anak ni Jindan inyong ikoy-koy. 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 Hala ka diha. Wala na sa tax. Pero, okay na. Okay, pizza na mo. Buy one take one. Kung gusto sila, Okay? kung gusto sila, kung gusto sila, kung gusto sila. Gai ko og clue. Look at this. The Hawaiian. Pero, lahi na siya. But. Kani isa kay beef. Lahi ang forma sa pizza. But. Kailangan yung forma sa pizza.
Pero tanawan akong lasa. Okay ba? Wala pitihin mo. Matay. Dami dyan kayo. Tubig na hinap tubig ang bata, Jem. Ay lang sa tubig. Ay nagkaon ba yung biskwit? So, kedua. Kanin beef. Bisig mana to? Gitu. Kulawan itong beef. Isa pa ka beef. Yummy. Dalawain ko na. Balik tayo dito sa kawayan. But
Nagpuyo ang akong anak diri sindan inyong gikoy-koy. Bot. Okay? Magkano kayo ng utang na loob? Kung gusto sila! Nagpuyo ang akong anak diri sindan inyong gikoy-koy. Yeah, Bot. you can this. Bot. Lami kayo. Bot. Di ko na kaya. Paguman na panalita. So, hanggang sa muli mga kabig, ito po si DJ March Barrios. Check us out. Kaya ang mga shoutout sa the last episode. So, maso na po ng of the off-cam, no? Kaya, medyo taas na kayo. Kung kwan. So, in the off-cam. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.